Original na panaka. Montero Sport Black. Ilang pump meron yan? Isa lang yung front yan. Tapos maglilipin din ito sa panlabas naman. Yung third converter ito. Ito ang torque converter. Ito na may impeller at saka... Yes, sir. Pero kung hindi naman engage, freewheeling. freewheeling lang ito. Ayan, ito na. Ito na yung mga pod-pod na mga Disc. disc. Ito na yung mga sabi natin mapupunta sa pagkasunog. Imbis na clutch disc, ito yun. Ito yun. Tapos marami yan. Ito dito marami dito. May dalawa dito. Yan yung dun sa rebuilding kit natin. Opo. Gear po. Forward. Ayun, kasunod. Diba ito mga sunog? Ayan ang sunog sa Mga sunog. pag-aitin na yun. Sunog. So pag pinalta natin, ang ipapalit niya, puro ganito yun. Puro ganito. Puro ganito. Ito to. Ayan yung brown. Oo, ito mga kulay brown. Ito mga sunog ko. Ito mga sunog ko. Mga itim na yun. Saan yung fourth and gear ratio? Saan talaga yun? Dito. Ito na kasi na magkatuwa. Meron pa tayo doon. Ay, Hindi pa sunog.